Sorry, SD. Hello guys, mag magbibigay ako ng idea ng kung paano mag-repair ng hard drive ng computer desktop. So, ang problema nito, dead set na siya, hindi na siya nagba-vibrate, hindi na siya umaandar. So, ibig sabihin, walang pumapasok na supply sa kanyang motherboard, o kaya naman walang supply yung plate niya. So mayroon akong nakita na pisa na putol. Okay, linisin ko muna to Meron siyang putol na coil. So sana yun lang ang problema niya. Hihinangin natin yan mamaya. Pagka ganun, minsan yan lang nagiging problema. Mamaya malalaman natin yan kung yan lang talaga problema niya. Dead set na siya, hindi na siya umaandar hindi siya nagbabibrate. Okay. Hinangin muna natin to guys Yan. Okay. Ganun lang kadali mag-repair ng hard drive kung sakaling minor lang ang problema. Yan. Coil yan, coil. So, ang gagawin ko dyan, aalisin ko na sa kanyang heatsink. Tapos, i-ano ko na lang siya. I-recoil ko na lang siya. Yung malit na recoil. Medyo mahaba rin. Yan guys. Yan. I-recoil ko na lang to. Para at least yung kuryente na dumadaloy sa kanya is medyo slow. Kasi siya, naka-recoil siya Pagka dinirekta mo kasi yan, dire-diretso lang yung pasok ng kuryente. Malit lang na coil sa soldering lead ko na lang ipapa-recoil para medyo malit yung coil niya. Yan. Ganyan lang guys, kasimple. Pag gusto mo mag-recoil. Yun. So at least guys, meron na kayo ng idea na mag-repair ng hard drive kung sakaling ganito rin ang mangyari sa hard drive mo, yung aksidente mo, naputol yung coil. May idea kayo kung paano siya i-connected. So, yung mga nakasubaybay pala ng aking video, kung trip nyo tong mga video ko, mag-subscribe na lang po kayo para masundan nyo yung mga susunod ko pang mga video.
tungkol sa mga electronics, refer at computer refer and program din. So, okay, hinahangin muna natin to. Tapos, mamaya, pagkatapos na, tatry natin testing. Sana yan lang sira. Sa mga nanonood pala, sa mga nakasubaybay, kung gusto nyong magtanong or kung gusto nyong anong gusto nyong i-repair natin, pwede kayong mag-comment sa baba. Tapos gagawan ko ng action yung i-comment nyo kung ano yung gusto nyong ipa-repair at kung paano mag-repair. Itong hard drive na to medyo luma na rin eh. Masyado siyang makapal. Ano siya, 400 gig. Sana magawa pa. Sayang naman kung di siya magawa eh. Yan guys. Yan. Okay. So pagka yung hard drive nyo para yung tawag nun, yung yung mabagal na siya ma-installan. Tapos alam nyo nang medyo luma na. Tapos pwede mo siyang tanggalin yung mga tornilyo dyan. Tapos baklasin mo. Tapos may yan. Sa ilalim niyan may mga pin. May mga pin siya ng terminal niyan ng board. Ngayon, yung terminal ng board na yon, yung nakadikit yung dinidikit sa pin, pwede mo siyang linisin ng eraser. Okay guys, so ititesting ko kung gagana pa siya o hindi. Okay, i-open ko muna yung Centennial Health, yung naka-install dyan sa computer, para ma-check ko kung ilang health na siya, kung sakali siyang mabasa. Okay, refresh ko muna natin. Okay guys, itatry na natin i-testing kung gagana ba o hindi. Kung gumana, di swerte. Kung hindi, goodbye. Okay. Ang pagtesting yan guys,
kahit naka-go yung computer, okay lang isaksak lang yan sa hard drive, basta SATA naman yan eh. So ngayon, pag hindi siya na-detect ng computer na hindi mo pa nire-restart, i-restart mo na lang para ma-detect siya. Ganun lang pag try ng hard drive. So wala pa rin, hindi siya nagba-vibrate. Ay, mainit. Oh guys, mainit. Sira na yung board, mainit. Oo. Oo, sobrang init nung board. Nahipo ko yung diode. Unit. Sira na to guys, sira. Sira yung board nito. Ayan guys. I-check ko yung diode kung sira o hindi. Kasi kung yun ang sira, yun na lang tatanggalin ko, papalitan ko. Papalitan ko na lang yung diode kung sakaling sira. Kasi ano siya eh, nagbibip siya eh. Parang shorted siya. Ayan guys, ganun lang magtanggal ng magtanggal ng diode. Kahit na wala kang hot air, pwede naman yun. Basta alalay lang yung init, alalay lang yung panghinang. Yung pinagsasabay-sabay mo lang siya. Kahit wala kang hot air. So, guys, sana may matutunan kayo sa aking video. So, tinitesting ko lahat ng mga transistor driver, diode. Tinitesting ko lahat kung saan pa yung banda may shorted, bakit umiinit yung diode. So, yung diode is na-tester ko, okay naman siya. Ngayon, pag naka-load siya, tapos sinaksakan mo ng supply, umiinit yung diode na yun. So, ibig sabihin, mayroon siyang sirang pisa pa. Kung hindi yung driver transistor, yung main board, yun lang naman dalawang magmadalas masira eh. Kung hindi yung transistor, yung main board. Kaya umiinit yung diode. Nagre-reverse yung supply siguro. Yan guys. So, ibabalik ko na lang yung diode kasi buo naman eh. Pag tinester mo siya, shorted. Pero pagka tinanggal mo siya, okay naman. Wala naman shorted. So, ibig sabihin may problema dun sa board niya. O kaya naman sa driver transistor. So guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo at sa panonood nyo. Maraming salamat. Mabus!